sir, ano yung sa'yo? Yun din sa akin. Kamusta kita? Ayun naman kayo. What a small world. Nandito ngayon yung mga kapitapitagan dito sa CDO. Ang aming! Oh, diba? Infinity Smile. Ang aming... Uy, daanan natin mamaya. Nakita ko yung picture mo dun sa poster. Sure ba? Nandun? Oo. Dok, andun ako, Dok? Andun mo ka ako? Saan? Baka iba yun nakita. Ikaw yun, ikaw. Wala ka pwedeng ibang kamukha. Yung kanang picture niya ba? Dun sa Infinity. Oo. Poster. Sa Kogon. Sa Sa Kogon. Kogon. Napupunta kasi kami ng Kogon eh. Hindi ko Nakaganon ka eh, dun, baka oh, wanted sa na ako dun, poster. Dok, ha? Ana. Gago, kawatan. Dito kami ngayon sa solar light na nag-iisang solar mother. Motherful solar. Oo. At the small but terrible. Oh, di ba? Hindi mo talaga akalain. Ito magandang seat natin. Dok, nangirit na port yan. Para sa sulod lang. Pwede yan sa loob. Para sa itong kuwan ba kusina. Nangitag basurahan para sa mga kaibigan kong basura. Ano na natin itong buwan? Sige ka dyan. Ano? Ano na? Ay, tahimik lang muna tayo. Ito na lang. Ay, si Doc. Doc, salamat po, Doc! Doc, dito tayo sa tabi ng Kamera daw. daming CCTV. Di ba naghahanap po kayo ng CCTV, Doc? Ito kasi lagi nakamas pag nag-ano. So ngayon, ang maganda dito sa basurahan namin, umiilaw po, puno na. Solar siya. Oo. Dilping! Yung blue, yan. Mas magandang ganyan kasi pag mas mabilis mapuno, mabilis nilang itatapon, aasikasuhin agad. Kapag matas, hindi pa naman puno eh. Saka na muna. Okay na yun, kasi malaki, maraming ano. Oo, yun sa pansalahatan Sa ba? kasa ng plato natin ba? Kaya nga pala isa lang. Isa na lang. Hindi, tsaka mas maganda yung takip nito. Ilan eh? Magkano dito yan? Bakit? Ay, di mo ko tabati dali. Mukha ko dito. Pasok. Ang basurahan na para sa mga kaibigan kong basura. Ano kasi mga ano ko. Ano mas maganda, yellow ba yun? Yan na yellow. Kung mabilis makita. Dok, ayan, ganyan ka na lang, Dok. Ayan, Dok. Ay! Nasa likod ng kortina si Dok. Ay! Dok, ano na na? Dok, huwag mo nang bawiin. Ikaw bahala. Basta 5,000. My God, ang Infinity Smile magbibigay ng 5,000 pa. Doc, okay lang, Doc. Kahit, Doc, 10,000. Akin na muna asawa mo, Doc. Sige na, Doc. Sir, isa lang, sir. Kalimutan mo, pareho lang naman kami. Mahal lang mo sa kanya, sir. Sir, mas magaling ako sa kanya, sir. Uy, namumula. Uy, namumula na si Doc. Doc, si Doc naman. Thank you so much, Doc. Thank you, Doc. Merry Christmas. Merry Christmas, Doc. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Saan pa kayo? Pumunta na kayo ng Infinity Smile para pag kumain, walang sabit! Sige na, Doc. Huwag natin iba yung usapan, Doc. 10,000. Sir, sige na. Sir. Ako na magtaon sa solar ninyo sa rooftop. CCTV. O, 15,000, sir. Itutumba ko itong driver namin, sir. CCTV. Meron na tayong 5,000. Oh, diba? At hindi, pag ato sa Unitap, nakita na po mo ni Dok. Oh, yes. Natin na naman. Ano naman? Nagbibilang na siya. Halika dito, sir! Sir, halika dito, sir! Naulong na yung mag-asawa. Ay, wag na po kayo pumunta sa Infinity Smile, guys. Dahil? Ano, guys, may sabit na pala siya, guys. Nahiya si Doc. No! Oh my God! Nag-iisip ko si Doc kung magbibigay ba siya ng 5K o ipapahiram na lang niya asawa niya sa akin. Kimiran, thank you so much! O, diba? Ayan. Bongga ba? Thank you so much! May panggatas na tayo!
May uwi na kita sa Bohol. Tarsil. May pandagdag tayo pamimili ng grocery. Oh my God, dagan na kayo niya utin nun na. Yeah, right now, meron na kami 55,000. Ay, thank you, Lord. For the blessing. Alam mo na, ibibigay ko sa iyo. Sama ng loob. Ibabalot pa ba natin yung regalo? Depende, kung i-chap-chapin na. Hi! Akala ko sino? Hi! Hi, it's Lizzy. Namoy, tapsilog. Tapsilog. Yung mga nandito sa Stacy, ililibre ni Brenda ng cellphone. Huwag kami mga bawal pakita dito, bali. Kaya nga, magpalit ng phone. Teasing lang. Di ba parapol, mga phone na phone. Ikaw na dyan, Jason. Gibyang ano nun ko nila. May video kasi. Sila sa imo. May video kasi. Hala, yun na. May bawal yun, ipakat niyo ha. Uy, joke okay. Yung hindi, ano lang yung phone na biling ko, yung hindi iPhone. Pwede pang, yung ano man siya. Raffle, mga bilang ko na siya. Ibulong mo na. Wala ka ba, pila? Tulong mo na yan sa Pila yung phone dahil nga. Manila to specs ka na siya. Nati, Infinix, Tecno, Naputay, Xiaomi. Ciao. Ito lang mga tag 5,000. Kung kapiyaso ko kung irara ng mga 1,000. Parang kala mo- nakautin. Ganun sila sa agad dito. Asaan eh? Kani oh, ada ni si Spark 30C, 489. Wow. Or Asaan eh? Na-discount, ma'am. Sige na tayo. Hello. Di pa ako magsisin from Ha? Mafia. Asa kayo ko kwarta grabe nga fiesta Pasko. Asa ka ito? Kana order ka ni ka 14C. Wala naman good me for 128. Kanila jud siya. Ako ma-recommend is si 50i. Only 129 Kanila jud Spark 30C. Kami mo. Sada magkano? Sada jud. Pang ano lang, major churro ba? Major Sherman. Kuhan sa Okay, naka. sakit mo sa... Pero kung discountan mo naman, ha? Isa sa kanila. Sa last mabunot, ana. Okay. Raffle. Pa? Basin daw mo sponsor daw kasi ang pang... Hindi ko pa mag- Ang major price, magkano ako sa raffle, cellphone. Tapos kung sada ang discount, goon na ako. Pero kung dili, uli na lang ni ma'am. Tecno, pinakamarato. 5210. Or 5,000. Ayaw ba? Sama kay Kamangay. Ilan niya kukunin mo? iPhone 316. Charot lang. Ito lang yung ano. Ito na yun. Ayaw, mag-share ba? Oh my God! Oh, mga bakla, at sa lahat ng mga kapitbahay ko dyan, ang ating major price, major na sa amin yung cellphone ha, kasi alam naman natin talaga na yun talaga pinaka-convenient kayo at kailangan Sa talaga ng ngayon. tao. So last year cellphone, ngayon naman cellphone, and brought to you by STZ! Yes! Ang daming tao dito guys, sisingit lang kami. Pasensya na kayo girls ha. Tignan mo niya libreng casing. Ayun na! Okay lang makita niya sa camera mo? Hala, nagwa. Ay, blurred na. Wala, wala mo! Wala, seryoso ba? Wala, Merry Christmas! Oh my God! Grabe yung blessing ngayon. Kanina galing kami doon sa ano, binigyan kami ng pampapremyo ng ano, Infinity Smile from Doc Che Ibanga Bagisa. Karon sa wala. Seryoso ba? Baka prank tumama ha. Baka may camera kayo naka-install dito. Seryoso ba to? Oh. Wala, thank you so much. Dahil dyan lang ng rapon, ibibigay ko na po ito sa lalaki. Thank you, Stacey. Thank you, Madam. Thank you, Ma'am Shala. Oh my God. So, di namin magdugay pa muli namin. Seryoso pa to? Ay, saan ba? Sisa lagi. Ayaw, Nasi madal. ay, hindi na ako muna. Hala, sa hindi sumama, ngurog ko ah. Kinikilabutan ako. Thank you so much. Oh my God, thank you Lord for this. Thank Merry you, Ma'am. Christmas. Sa lahat ng mga mahilig sa phones dyan. Brenda.
next year, birthday gift ko yung iPhone 16 ko. Pero for now, ito na muna. Sila muna nagbigay ng gift sa akin. Thank you, Steezy! Yay! Thank you. Inuilak na ako. It's surprise. Kapon mong good kayo namin hearing. Tapos karoon hearing na. Kapon mong good ko. Nasira ang good ko. Yung here. Thank you so much, Steezy. My God! I love you. Uy, nakabot si Madam Inus diri. Ah, ali ura na sina ko diri wala ta ganito ka ang discount. Pila man. Yeah, thank you so much. Bye diri kay para sa mong Santa Claus ba. Velvet. Velvet kundi Sada yung bulbul karon kay. Of course. Sada yung buhok no. Velvet nga red ba o kanang white bitaw nga murag fur ito to. Hi. Magtutuwa sa mga ananaon taka. I love the kilay. Hi, we're here. Nandito tayo ngayon sa Bianca's. Taong saan, bibili kami ng tela dahil tela nito is very affordable. Tinuod. Tapos, very durable and the tindera is bahog dilatable. Hoy, mga guwapa. Sama raw. Mga dagog tutoy pero bahog ubra. So we're here now. Pila na yung pag-promotan eh? Naningil. Naningil. Asa yung Hindi mo velvet? siguro ganyan na lang. Filler na lang. Sige mo katawag na ang velvet kang ipangita wala diya. Loko. Uy, lucky din nga stop. Ay, ito na dito. Hi, boys! Kaan mo ganay? Akal yung gusto. Dito tayo ngayon. Ay, ayan. Ayan bang Santa? Kani, yan. White ra ang available na mo sa Velvet. So, mga main flavor ang mong iguan sa imo. Tag 130 ra na siya. Ha? Uy! Katong ko! Ito na yan. Ito na. Ah, diba? ayan. Yan, tapos yung red, ay, Yung white, parang yung... ilan ang kasya sa akin? Ito yung ano, siguro mga 5-6 yards. Tagalog ang viewers ang sabi ko. 5 to 6 yards. Kanya ako, tibak ka good. Hoy. Ayun, ganito. Yan yung labas, kanito yung sulod. Pila mga gamit? Iupat na lang daw tanan. Ang babayas sa Sure ba? Upat naman daw. Pero ang nasa ilalong tiki kani man ti. Mm. Lahi sa Asia pila ni mga 1 and a half kani siya kay kuan. So lima. Yung nga, kaya nga 5 to 6 nga sabi ko sa'yo. Grabe mong lipstick ko. Sa ana-ana ba? Maiwan yung marka. Ay, ito na lang. Brenda. Yeah. Thank you. Alin ba dapat ito? Ito. Meron ka nito? Magkaiba ba to? Yung pagka-red. Same lang naman. Isa lang yun, gitupi lang yan siya. Mas makintab lang to. Kaning red, kani We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And I wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Basta magwapo nagbibigay ka para. Ipati mo naman siya ng Pasko ba? Tulong. Merry Christmas. Magwapo nagkakaroon. Maganda ng feels mo ngayon. Hi! Nag-activate ka na ito sa aming giyatuan. Malit-mate ko han. Tama yan, mabibigay ko siya regalo ko sa'yo. Ha? Sabi ko sa kanya, nakita ko Ororama ba? Sabi ko, hala Ororama, di ba dyan? Di ba dalawa ang Ororama? Hindi, yun yung likod. Oh, meron pa sa ano. Kaya nga sabi ko, ito yung Ororama kay Sir Jax, may regalo niya sa akin, ano lang natin. Kasi bumili kami ng cellphone kasi, ito ba regalo sa akin? Ano, nanginis ka din. Ay! Ay! May utin! Taba mo na! Dito kami ngayon, dito kami nagpagawa ng singsing! Yes. Ayan na. Sabay ba yan? Ha? Sabay ba yan? Hindi, paanong tuta. Dito ka. Uy! Kaya lang alis na kami bukas eh. Hala? Mga Manila na kami bukas. Ay, social kayo. Uy, ibigay mo na kay Sir Jeff yung ano, Yung yung solicitation. solicitation. Asa na regalo ko sir ito? Guys, sa lahat mga gusto magpapakustomize, magpagawa ng alahas dyan, magpalinis, ano tawag na? Magpatubog, magpalinis. Paano magkasya? Wala! Kaya yan? May diamond siya kasi wala kang diamond. Hala. Natural diamond siya.
Will you marry me? Ipasuot mo kay ano, baby. Saan man daw? Dito sa magkasya, tatanggalin ko kung Ay, thank you, At friend. least may pangontra ka sa mga, ano, di ba? Ano? Natural diamond siya. I do. Yes! So much blessing for today. O, diba? I do Regalo na siya. Christmas gift na lahat na. Merry Christmas. Hindi naman dugat ang lalakad ka. Baby, mama. Ha? Ayaw ko magsuntukin ako ng asawa. Thank you. Merry Christmas, guys. Merry Christmas. Diyan sa Manila. Ayan na. Kasi habal-habal ako. Nakita ko na. Si Brenda yun na. Ayun na. Dito kami ngayon sa highway. Makikita yung picture ni Brenda dun sa taas. Ayun siya sa taas. Good luck, Che. Feeling may billboard. Dito naman na kami sa CTM Bodega. Dito kami ngayon sa CTM Bodega na saan bibili kami ng pangregalo namin sa aming Christmas party worth 300 pesos. Pang exchange gift. Hi! We Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pangregalo, madam. Hi! Kami kiwi na rin? Ang sapatos? Ayun na sila. Jay, sir. Nagpalo ba ako sa imo? Wala natin yung speaker naman. Ilan? Mag-play kami ng... Merry Christmas. Yan yung speaker na ito. Ano wala na rin? Ganap kami. Naghahanap na kami ngayon ng pang-exchange gift ko. Asa ko dapat pa? Pwedeng pang-exchange gift ba? Hi! Ito yung aking nakita rito. Itong karaoke speaker. So, 'di ba, kung sa bahay personal na gamit, ito. Ito na sa akin. Tchaden! Okay lang, mura lang naman yung diferensya, 'di ba? Ano sa akin? Oh, hanap ka ng pang-exchange gift mo. Pang-rapol. Idagdag pang rapol. Kasi ng plato. Hi. Pwede isang kasi ng plato. Ah! Hala! May ibibigay. Hala! Ilan? Hala! Pang rapol! Ay! Sure ba? Pang rapol ba? Ay nalo, amo na ni? Hindi, pag sure ba? Sure ba? Ah! Sure, pag kulang kasi. Punta ka doon. Para maniwala ka. Punta ka doon. Punta ka ulit doon. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Para tineskuhan na to, Martin. Yeah! Buti na lang dito kami bumili. Tineskuhan kami. Dahil dyan, meron na tayong one of the major prize para sa ating raffle! Thank you, CTM Bodega. Sa lahat ng gusto bumili dyan, sobrang affordable at pang ano talaga yung mga Pangmasa. Christmas gift. At syempre, pang giveaways na rin, mga ganon. So, yeah, ang makakabunot nito, taga CTM Bodega. Itong bag bilat, pitong kasabaan. Tara siya, oh. Yeah, sure ba? Ako na ni Mara? Yeah! Ay, mas makabunot na ng yawa. Uy. Yes, thank you so much, CTM. Ang dami. Ang dami natin. Wala naman good sila speaker. Oo. So, wala. No Thank choice. you. Grabe, ang daming blessing na binigay mula sa mga kaibigan ni Brenda, sa kanyang mga
sponsors. Thank you so much. Ito yung mga taong pinopromote niya rin, tinutulungan niya kanilang mga negosyo. Hello, it was really unplanned, no? Di ba, no? Tsaka para tayo nangaroling din on Hindi the talaga spot. ito pinlano talaga. Napuno kami dito sa loob, guys. Puno-puno. Sayang, nagsisi si Kuya kasi tumbler lang kinuha niya. Sorry. At si Ma'am Gigi, hindi siya nakakuha ng Meron ano. ako, speaker, pang exchange Ang gift. sa akin lahat to. Ito kasama to sa raffle. And Ang dami natin para Good rapol. thing. Ang swerte ng mga kapitbahay namin. swerte ng mga aatin talaga Hindi ng talaga party. to siya planado lahat ang pagpunta dito. Actually, di talaga ako pupunta nga dapat di ba? Correct. Buti Kasi- lang available yung driver namin. Sabi niya kasi, sige ikaw na nga lang, i-gcash ko na lang sa'yo, ang bibili ko lang talaga yung tela niya, yung damit Kaya niya. lang sana papabili ko. Sabi ko, halika na. Ayaw pa sana sa mama ni Britney kasi 'di ba, magdi-date ba sila? Ihatid niya sa school yung jowa niya, syempre. Alam mo naman hindi marunong tumawid. Umiiyak siya dito, te. Oo. Ay. Bakit tayo isang tumbler lang kinuha? Ay, yung tumbler ay binalik mo? Ay, tumbler. God bless you, Everyone. everyone. Bayaran niyo ako. God bless you, CTM. Tuwagan pa man ni madam. Oo. Ala, pak. Alam mo na. Parinig-rinig. Ang alam ko driver to, barang hold upper siya te. CTM Bodega, thank you. Cici Maymay Flores, Ma'am Che, thank you. Smile. Infinity Smile, grabe. Nasa Nakakalok. Mao ganin nagpasala. Binihingiling. Ororama. Oh, yung towel hindi natin nabili. O, di ba? Kaya nga daan tayo ng Puerto. Oh. Baka doon makita. Kasi bibili rin siya ng siopaw doon. Yes. Quezano. Oo. Ha? Mas masarap pa yung ano. Grabe. Grabe ka naman talaga. Ang laki ng ano niya. Nabitawan mo ngayon Wala ha. akong gastos. At may diamond. Ultimo lunch. Oh, may diamond pa ako. At may Ororama boys. Oo, tsaka ultimo lunch. Ang gastos ko lang Oh, pati talaga. Ang gastos ko lang talaga ngayon, Ito. 500 binigay sa boys. Ito. 600. Ay, pamasahe ba? Wala ba? Ay, pamasahe kasi to. Hindi na pa masahe. Libre din na pamasahe. Hala! Libre pamasahe. Lahat na? Libre. Pero kayo lang ang bababa, lahat ng karga. Buwag na. Wala akong gastos ngayon, no? God bless. Salamat, madam. God bless you more. Kasi Kaya nga ako nagpapasalamat na. Salamat Advance? madam, Yeah. advance, Merry Christmas. Wala pa. sino ba yung suki natin sa bigas? Baka magbigay siya ng 5. Oo. Sino ba yan? Punta tayo. Dapat ikaw nang pumunta. Para personal, di ba? Lagi ba? Kaya naman, sa nalalapit na December 35, dyan sa aming Christmas party, abangan ninyo kung sino-sino ang makakakuha nitong ating mga na-kolekta kasama si Brenda Mitch sa ating mga raffle. Again, thank you so much sa mga nagbigay. God bless you!